Magandang araw po sa ating mga kapulisan. At sa oras na ito, tayo po ay darako sa ating ikalimang lesson ng God-Centered Life. At bago po yun ay ating balikan saglit yung kung ano ang ating natutunan sa nakaraang lesson po natin sa lesson 4, Change Your Life's Purpose. No? Ano nga ang layunin ng buhay ng tao? Tatlong bagay na ibahagi ng ating lingkod ng Diyos. Una, ang makilala mo ang Diyos at ito ay sa pamamagitan ni Jesucristo. Ayan. So makikilala natin ang Diyos through the Lord Jesus Christ. Ayan. Pangalawa, ang magawa mo ang lahat alang-alang sa paglilingkod sa Kanya. So gagawin natin ang lahat, yung paglilingkod natin sa kapwa, sa kababayan natin, ay ginagawa natin yan para sa Panginoon. Kayo rin po ay lingkod ng Diyos dahil yan ang sabi ng kasulatan. Ang pangatlo, ang maging maligaya sa buhay na kasama ang Diyos. Kaya magiging masaya tayo na kasama natin ang Panginoon sa ating mga buhay na ito. Po. So ngayon, ang ating lesson 5, dadako na tayo, ito ay ang pursue your purpose with action. Tuparin ang iyong layunin na may gawa. Yan, no? Yung layunin natin sa buhay na ito, tutuparin natin na may kasamang gawa. No? Dahil maraming tao, hindi niya alam ang purpose niya kung bakit siya nabubuhay. No? So ngayon, ating tignan mula sa banal na kasulatan ayon kay Pedro sa ika-2 Pedro, Kapitulo 3, talatang 18. Basahin natin. Kundi lumago kayo sa biyaya at pagkakilala sa Panginoong Hesukristo. Mapasa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Ayan, no? Sabi ni Pedro, lumago kayo sa biyaya. Grow in grace and in the knowledge of Jesus Christ. No? So, kailangan po tayong lumago sa biyaya. Ang bawat isang nilalang ay kailangang mapalapit at makakilala sa Panginoon. Kailangan siya malapit sa Diyos. At dito po ay hindi pinag-uusapan kung ano yung sekta ng tao o reliyon, no? Na kinabibilangan ng tao sa buhay niya. Kaya nga, ano nga po ba ibig sabihin ng biyaya? No? Ang biyaya, ito po ay ang gawa ng Diyos. No? Na kung saan ibinigay niya ang mga bagay na hindi hiningi ng tao. Mga bagay na hindi pinaghirapan ng tao at hindi karapat-dapat, no? Pag sinabing biyaya, effortless, no? Dumating ang biyaya sa atin, pagpapala, hindi tayo naghirap, hindi tayo nagpagod, ang Diyos ang nahirapan at 'yon ay biyaya niya sa atin, no? So ano nga po ba ito, no? Paano po ba ito, no? Una, kailangan nating malaman ang tungkol sa biyaya ng Panginoon, no? Yung grace ng Lord. Kaya nga, ang biyaya, ito po ay ang buhay, no? Yung buhay po natin, ito po'y biyaya lang ng Panginoon. Yan, yun po yung biyaya, ang buhay natin, ang lakas natin, no? Ang ating trabaho, ito po'y biyaya ng Panginoon, no? Na dapat nating tanggapin, no? Pangalawa, ang biyaya ay ang makilala nga natin ng Panginoon. Yan po'y biyaya, no? Biyaya po yung makilala natin ng Diyos, no? Yan po'y pagpapala ng Panginoon sa atin. Pangalawa, ngayong alam na natin ang tungkol sa biyaya ng Panginoon, ano ang dapat nating gawin? Ano ang dapat mong gawin doon sa biyaya, no? Na naalaman natin tungkol sa Panginoon, no? Una, action to do good. Yan. No? Not evil. Gumawa tayo ng mabuti at hindi ng masama. No? Ayon sa Galatia 6:7, God cannot be deceived. Ang Diyos daw hindi madadaya. No? Whatsoever a man soweth, he shall also reap. Ano man ang itanim ng tao, ay kanya ring aanihin. Kaya kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, gagawin din sa iyo. No? Yung gumawa ng masama, aanis siya ng pagdurusa.
no? May karapatan siyang parusang tatanggapin dahil gumawa siya ng masama sa kapwa, no? Kaya nga meron tayong batas, merong andyan kayong mga kapulisan natin na nagpapatupad ng batas para ang gumagawa ng masama ay tumanggap ng ayon sa kanyang mali o kasalanan ginawa. Dahil kung anong ginawa ng tao, aanihin niya po yan. No? Galatia 6:7. At sinabi ng verse 9, let us not be weary in well-doing. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. For in due season, we shall reap if we faint not. Dahil sa takdang panahon, aani tayo, no? Pag hindi tayo nagsawa. Yan, patuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Action to do good, not evil. Sa takdang panahon, aani po tayo ng mabuti. Aani tayo ng biyaya dahil sa paggawa natin ng mabuti, hindi ng masama. At sinabi pa rin po sa kasunod, verse 10, Galatia 6, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men. No, wag nating sayangin ng pagkakataon. Gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Ayan, so gagawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, sa sa ating kapwa. Kaya kayo po mga kapulisan, huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti dahil aani po kayo sa takdang panahon, no? Ayan, no? So do good and not evil. Kaya nga ang pagbabago ay kailangan ng tiyak at totoong listahan ng mga hakbang para sa pagpaplano at pamumuhay ng matuwid, no? Kaya nga ang paggawa natin ng mabuti, hindi po yan nawawala ng kabuluhan, no? Pangalawa, action to plan, do and check, no? Magplano, gawin at tuparin ito, kumustahin ito, no? So kaya nga kailangan tayong magplano at yung plano natin na yon gawin po natin, no? So kaya nga pagkatapos na masusing pagpaplano, dapat nating siyasatin, no, ang mga posibleng hadlang sa paggawa ng tama at ito ay iwasan. Ilista ang pinakamainam na gawain at baguhin ang action plan kung kailangan. Ang pinakamahalaga sa lahat, hingi ng gabay ng Diyos sa simula pa lamang, no? So kaya nga, action to plan, do and check, no? Magplano po tayo, gumawa tayo ng maayos at maganda, ng mabuti, no? At yan po ang biyaya ng Panginoon. So, tuparin natin yung mga plano natin sa buhay, magaganda, mabubuti, no? Sa pamilya, sa ating bayan, sa pagsuporta. Kaya saludo po kami sa inyong mga kapulisan, no, dito sa ating Bacoor, no, sa kay Chief PNP Vicente Cabatingan. Nakita po natin sa buong Pilipinas ay talagang ang Bacoor City lamang ang halos mga 5 months ago, 6 months ago ang sunod-sunod na may action, no, may ginagawa ang ating kapulisan dito sa Bacoor. At yan ay sa pangunguna ng ating masipag at mahusay, magaling na si Chief Vicente Cabatingan. So sir, saludo kami sa inyo. Salamat sa Diyos sa inyong buhay, no? Meron kayong reward sa ating Panginoon. At yan ay hindi nawawala ng kabuluhan. So pagpalain kayo ng Diyos, let the divine protection of God be upon you, no? And the guidance and wisdom of God. At alam namin nga hindi kayo pababayaan ng Panginoon. So kaya nga itong ating lesson 5, no? Pursue your purpose with action, no? So ano sabi roon, no? Gumawa ng mabuti at hindi na masama, no? So be an example as a policeman and woman sa ating City of Bacoor. Maging halimbawa kayo, no? Bilang isang pulis. At ako'y naniniwala sa buong Pilipinas, ang City of Bacoor ay magiging isang good example, no, sa paggawa ng mabuti, no, na walang mababalita sa ating syudad na may pulis sa Bacoor ay corrupt, nangotong, nangikel at kasama sa nahulihan ng drugs. So napaka hindi maganda pong example pagka gano'n. So kaya nga po aming panalangin, ang mga pulis ng City of Bacoor ay good example kayo sa kabuuan ng kapulisan ng ating bansang Pilipinas, no? Kayo ay magiging isang mabuting ehemplo
sa ating mga kapulisan sa buong Pilipinas at sa pangunguna ng ating Chief Police Vicente Cabatingan, no? So gumawa ng mabuti at hindi ng masama. Action to do good, not evil, no? Yan ang pursue your purpose with action. Magplano, gawin at kamustahin. Action to plan, do and check, no? Magplano, gawin at ito pa rin, checkin ito, no? So kaya mga pulis, salamat sa inyong mga buhay at ipanalangin ko kayo saglit, no? Tayo magdasal. Amang Diyos, salamat po sa buhay ng aming mga pulis dito po sa City of Bacoor, sa pangunguna ng aming Chief Vicente Cabatingan. Ang panalangin ko, Panginoon, subaybayan mo po silang lahat at ang salita mong ito hindi babalik sa na walang kabuluhan. Itanim mo ito sa kanilang puso't kaisipan at magbunga ito na ang bunga ng Holy Spirit ay makita sa kanila ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagpipigil sa sarili, katiyagaan, at ang kabutihan, at ang kagandahan ng kalooban. Pagpalain mo po aming mga pulis, gamitin mo sila bilang good example sa aming bansa, at lumago silang patuloy sa pagkakilala sa iyo at sa iyong biyaya. Pagpalain mo ang kanilang pamilya, ang kanilang mga buhay. Marami pong salamat, Panginoon. Sa iyo ko sila pinagkakatiwala, especially ang aming hepe. Magkaroon sila ng patuloy na pagkakaisa na masugpo ang droga sa aming syudad. Mapanatili ang kapayapaan sa aming syudad. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, Ama. Pinapasalamatan. Ito ang aming panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. God bless you all. Thank you, Jesus.